Nasaan na yan? Si baby natin. Sleep siya. Oh, nagigising na. Hello. Hello, people. Bebe, gising na. Say hello, guys. Hello, guys. Natutulog pa. Mamaya-maya. Gising na natin. Hello po. Yung dalawa nandito. Tatlo na yung katabi kong baby. Bata. Ayan pa. Tulog yung isa. Hindi na magkukuha. Ganyan at masakit yung dibdib ko. Ayan. Tulog pa. Plus dalawang katabing makulit. Kunin mo yung ano ko dun kayo, yung tripod. Itong tripod ta. Nakahiga na. Bawi ng... Nakauwi na pala kami. Here sa bahay. Pero hindi pa ako makapag-vlog. Hindi pa tayo makapag-vlog. So, magla-live na lang tayo. Sobrang putla ko pa, no? Magla-live na lang ako kasi sayang yung load natin. May load pa ako. Pang 3 days ito. So, gagamitin na lang natin ang paglaan. Hindi ako makapagbasa ng comment, ha? Kasi, ano, masakit sa mata pag tumutok sa dito. Kaya, ano na lang. Hello na lang sa inyo dyan. Sa lahat ng nagka-comment. Hello, salamat. Julie mo. Ano? Putla. Oo. Naputla pa nga ako. Sobrang putla ko pa. Wala pang kulay, no? Grabe. Nagapahanap nga ako ng talbos. Sobrang putla. Naubos yung dugo ko doon sa panganganak. Nabalik din yan sa dati. Wala nga akong iniinom ngayon na ano, para sa dugo. Dapat pala, nakapag-peros ulit tayo, pero sulfate. Pero hindi naman ako nahihilo. Ano lang, maputla lang talaga yung itsura. Sige, hilahin mo nga dito. Hilahin mo to. Ito para kamay. Teka lang ha, lagay ko lang sa ano, sa... Kayo magbasa, mag-shoutout kayo. Dali. Shoutout. Yan, yung sa problema. Pag hindi marunong magbasa. Shoutout po sa mga nanonood. Hello. Si baby, ito. Tulog na tulog pa. Oh, nagigising na. Di na yan. May kulambo kasi. Siya lang yung may kulambo. At malamok-lamok dito sa ano. So, paano naman tayo makakagalaw niya? No? Tinan mo, katabi ko yung mga batuta. No? Tatlo na sila. Hindi pa makatulog sa kabila na silang dalawa lang. Ayaw. Kaya ayan. Ang name ng baby natin ay si Ayla. Ayla. Ayla baby. Yeah. Ayla as in E-I. Ayun na, nasa thumbnail. Nasa title natin yung name ng ano. Name ni baby. Ayan, oh. Baby. Hello. Hindi ako makapagbasa ng comment. Pasensya na. Hinaan naman yan. Diba? Ewan ko na lang yata yung isa doon ng ano maingay niya. Kayo magbasa dali ng comment. Kamukha ng panganay mo, sis. Shout out from Abu Dhabi. Putla ko. Kaya ayokong ilapit kasi ang putla kita-kita. Ayla ang pangalan niya. Ayla. Parang walang kulay. Naubos yung dugo sa panganganak. Huwag mo kong likutin. Alisin mo yung... Huwag mong likitan.
Kasi yung, ano, yung kamay ko nagagalaw. Saka na, sila yung pupunta. Ano daw? Ninang kami ni Vanessa. Sige. Sige ha. Chat ko kayo kung kailan yung binyag. Ninang na kayo, nag-Cairo to Sinta na ha. Basahin niyo yung comment, dali. Naririnig niyo ba ako ng mabuti? Kasi pag nilapit ko, parang masakit sa mata, kaya hindi ko na lang inaano. Hello, baby. Hello. Tulog na tulog. Mamaya pa yan nang-i-istorbo. Mga alauna. Alauna pa siya mang-i-istorbo. Yung madaling araw, laging gising na didi. Mayat maya nagigising para dumete. Sa umaga, kanina, sobrang tulog niya lang maghapon. Gigising na siya didede. Ayun lang yung gawain niya. Baliktad pa yung ano niya, baliktad pa yung araw. Sa umaga gising, tapos sa gabi. Sa gabi gising, tapos sa umaga, tulog. Grabe, ang putla po talaga, oh. Walang kulay. Oo, ayun. Ikaw niya. Baka sa ilaw din siguro namin, kaya ganyan ang itsura niya. Baka sa ilaw. Hello, baby. Pinabawala ko lang Tapos natulog ang bata. Nasa loob kasi siya ng kulambo. Baby! Maya pa yan. Ang tagal ng taon. Tulog. Maghapon niyang ganyan. Ang dalawa dito. Di mo po na si Kuya Linda. Ilang mga kumapo na si ano? Si Kuya. Ha? Ilang mo si Baby Ayla. kumapo na si Kuya. Shout out kay Milagrosa. Milagrosa. Sanay ko ulit magdala ng Shopee. Shout out. At Ano yun? Nagigising na siya. Si baby. Hindi pa ako makapag-vlog masyado. Haha, sabi ni Bilog. Sabi ni sino ba to? Kamusta daw, Kev? Sabi ni Bilog. Sabi ni Auntie Bilog. Sabi baby. Oo. Yan. Para makapagbasa tayo. Tulog na tulog siya eh. Si Auntie Hazel lang dyan nanonood. Gandang gabi, cute na baby, sabi ni Ate Marge Mercado. Ate Marge, hindi mo na ako natatandaan. Hello po. Hindi ako makapagbasa ng masyadong comment. Nilapit ko yung cellphone. Tapos yan. Si Ninang. Si yung kumaring pam dyan na nag-comment. Si Ninang talaga. Tanda ko po kayo, nakikita ko yung ay na ano naman yan. Para naman tong walang ano. Uy. Sabi pa hinaan naman yung cellphone niya. Ronaldine, Ibos, shout out. And namiss ko talaga vlogs mo. Wala, hindi tayo makapag-vlog na yun. Ayan, nagigising na siya, oh. Baka mabinat. Opo, hindi naman ako masyadong naggagalaw. Yan si ate, Marilyn Hoben. Saya na. Si ate Agit. Dahan-dahan, baka mabinat ko. Ninang ba kami? Sige, ninang kayo Yan, Habibi. Ayan, cute. Hello sis, congrats. Ayan sabi ni Jonalyn Basco. Jenny Rose. Hello. Oy, si Jenny Rose. Kamukha ng pangalan mo si sabi ni Mother Baby Vlogs Mads, Ate Vlogs, Grace Arellano. Hoy, Ate Grace, good to see you again. Hello po. Lermel Malanzo. Shout out. Ayan, Japs TV, Mother Vlogs. Huwag mo siya dumabinat, ikaw mahirap ang binat po. Okay lang naman. Alam nyo ba, doon sa ospital, pinaliguan agad kami.
Wala stick na yan. Mabibinat ka ba? Wala na yata mga binat-binat ngayon. Ligo agad eh. Ang hirap para sa ospital mga anak. Hiling ang kamot ko. Nag-ano agad, nagpapapaligo agad sila. Ba't nahiling ang kamot ko? Shout out kay Marina Balbaloza, Michelle Briones, Mijal, hello sa family mo sa Bicol. Hello sa inyong lahat. Pinasilip ko lang si baby. Hihihi. Ronaldin, hello po. Yes, I still remember you po. Siyempre naman. Hello, Jean Badsik, Ronaldin, and Ma'am Jeneline, sa kapatid ko dyan na nanonood. Kakauwi lang namin kahapon ng hapon. Kung hindi ka pa magagalit dun, hindi ka pa papauwiin sa ospital. PhilHealth ko yung ginamit ko guys, kahit hindi ako nakapaghulog ng 1 year last year, nagamit ko pa rin siya. Ngayon, ang ginamit namin na sa akin, ang nagastos sa akin na sa bill, 12,000 yata yun. Tapos, nabawas ng PhilHealth ay may natirang 4,000 dun sa bill. Tapos, kay baby naman, ang bill niya ay 5,000 plus. Tapos, may natirang 1,300. So, ang natira ay halos 5K na nabawas. Ang bill naming dalawa ay 17,000. Tapos ang natira ay na lang, nasa 5. Tapos lumapit pa kami dun sa mga social welfare yata yun. Tapos ayun, siya, na zero balance. So wala kaming binayaran sa ospital. Libre talaga. Hindi, nagamit ko yung PhilHealth ko kasi, kaya tulog na tulog po siya mamaya. Mga istorbo yun mamaya. Gano'n naman ang baby. Baliktad pa yung nila araw. Mga 1 linggo yan na ganyan. Tulog lang sa umaga. Tapos sa gabi, gising na gising. Nakauwi na rin kami sa wakas. Na si baby, March 7 siya pinanganak. Tapos 3.2 kilos. Sobrang laki niya. Kumpara dito kay Jillian. 2 lang si Jillian eh. 2. Ilang kilo ka nga Jillian? 2.7 lang yan si Jillian. Si Kel ay 3.9. Pinakamalaki si Kel, 3.9. Si baby Ayla ay 3.2. Si Jillian 2.7. Nag-diet kasi ako kay Jillian, kaya lumiit si Jillian kasi nga sobrang hirap ako kay Kel ilabas dahil ang laki niya 3.9. Kay Jillian naging 2.7, tapos ngayon 3.2 naman ito si baby Ayla. Oo, sobrang laki niyan, kaya hirap na hirap ako sa hospital pa. Ang hirap pang umiri, sobrang hirap sa hospital. Hindi ka papansinin pag hindi pa lumabas yung ulo. Talagang sakit. Sobrang hirap ako dito. Dalawang araw, Sabado, Biyernes, di ba pumunta kami dun, tapos Sabado, tapos lumabas siya Linggo pa ng alas 2 ng madaling araw. Linggo ng madaling araw pa lumabas. Pero naman, worth it naman lahat. Yung kaba ko, sabi ko ba't hindi pa siya lumalabas. Lumabas naman na siya, worth it naman. Wala, tulog pa eh. Ayaw gumising. Sino ang ninong? Ikaw, magnininong ka? Ng Lopez? Wala pa. Baka piyesta dito kami magpabinyag. Di ko pa alam kung kailan. Ayan, nalikot-likot na, baka magigising na yan.
kasi ang ingay ko. Ay, nako. Nag-ano kami dun. Ayan yung binuksan namin na ilaw kulay dilaw. Kasi hindi pwedeng walang ilaw paggabi. Gawa ng magpapadede. Nakakailan yung dede. Sobrang lakas dumidi. Grabe. Kumakasagman ka na. Ha? Makasagman ako. Mahina. Mahina ang dumidi ikaw. Naawas yung gatas ko. Si Kuya. Hindi mo dumidede. Oo, malakas dumidi yan at lalaki. Pag lalaki, malakas dumidi. Pero pag babae, mahina. Ito. Hindi ko alam. Ako hindi ko alam. Si baby malakas dumedi. Kasi hindi siya na ano, hindi. Pero natulo rin yung ano, natulo rin yung gatas ko sa kanya. Wala kaya akong gatas ng ilang araw. Kaya iyak yan ng iyak doon sa ospital. Kasi wala siya nang nakukuha sa dede. Iyak ng iyak. Alam niyo ba kung kani-kanino na yung dumedi? Yung katabi namin doon magatas, pinadede ko sa kanya. Kasi kawawa naman, bawal naman ang bottle, bawal bumiling gatas. So yung katabi namin doon siya dumedi. Konti. Tapos yun ngayon, meron akong gatas. Uy, mabilis lang ako, pinakita ko lang sa inyo si baby. Hindi ako magtatagal at kayo tutulog na, tapos baka masobrahan tayo sa kakaselfon. Saka na ulit tayo. Makikita nyo lang sa vlog pag kaya ko na mag-vlog. Ano? Nasa title yung name ni baby. Nasa title. Ayla. Si baby Ayla. Manonood na sila sa cellphone. Manonood. Bye-bye na. Bye-bye. Tulog pa siya, mga minsan na lang ulit. No? Salamat, everyone. Bye-bye. Bye-bye na. Baka gumising ay dede natin. Bye-bye. Bye-bye. Sige na, bye-bye. Thank you na guys. Salamat po. Thank you.